Hello sa mga ninja, welcome back to my channel At meron akong good news Nakakuha tayo ng PS5 At hindi to scalper price Eh dito nituturo ko sa inyo Kung saan kayo pwedeng bumili At kung paano kayo pwedeng bumili So let's go! Sa mga nakakita na nung content natin Ito yung PS5 Baka kasabihin nyo, wala eh PS5 Pro. <laughs> PS5 Pro pala. And gagawa rin ako ng unboxing nito pero this video will be the kung paano ko siya nakuha and kung saan ko siya nakuha. And kung paano kayo makakakuha if gusto niyo kumuha. For kuha. So luckily, sabi ko sa inyo 'di ba last video natin is pinuntahan natin tong Data Blitz. Which is, sabi ko is very reasonable na yung price kasi ito na yung pinakamalapit sa SRP although mataas pa rin yung price niya pero this is the most realistic price na nakita ko sa lahat ng gaming stores so i think this is not the official release ito nakita ko sa box nito is this is japanese so this is the japanese uh, ps5 pro variant so malamang ito yun ito yung mismong item na nakuha ko sa DataBlitz para maniwala kayo na yan ay sa akin ay yan ay kinuha ko sa data blitz dito tayo sa orders this is my account yan yeah, nag grey out ko na lang yung mga hindi nyo dapat nakita pero this is my account ah, nakapag order tayo sa data blitz ng almost SRP price hindi ko sure kung ito yung magiging SRP pero sabi ko nga ito yung pinakamalapit yan tinan natin yung comment nung iba may nakita akong comment dito na tag-ibang bansa siya to kay Bryl shoutout kay Bryl sabi niya Uh, 42k plus 20% train tax plus 12% import tax plus income tax plus customer tax. Medyo malapit niya sa data blitz. Grabe yung tax sa mga Pilipino. Sa sweldo, hindi tumataas. Oh, yeah. Dahil sa dami ng tax, medyo magmamahal din talaga yung uh, console dito. Pero meron pa ako isang nakita eh. Joshua All Day. Dito sa Saudi, ganyan din nasa, uh, nasa 51k. So, same, same sa ibang bansa. Tapos, uh, dito sa Dubai. Okay lang, sa Canada daw, 38K sa Canada. So, ang laki ng... Ito, siguro ano to, SRP talaga with the dollars, no? Kasi, nasa kanila yung stock eh. So, talagang around ganyan lang yung uh, price. Pero sobrang baba niya, ng galing. Saudi, Saudi pala to. Saudi. Sa Australia daw, dito sa Australia, ang SRP niya, if i-convert sa pesos, 46K. So, malapit na, di ba? Sabi ko, di ba, mga around of 40, eh, 45 to 48,000. I totally agree with you, Lods. Kaya, kaya nyo bumili, why not? Kung hindi naman, mag-ipon, kung anong meron ka, for me, di talaga reasonable, reasonable price yung Pro. To think na, uh, you need also a good TV to match capability of Pro. Kaya, kaya masaya na ako sa OG. I'm enjoying it together with my family. Uh, and that is the most important thing to enjoy oh, my opinion shout out kay Gemline Bolestro 4890 oh, tama naman yan kahit ako sabi, diba sinabi ko sa mga huling video it's too high price to upgrade. <laughs> so, itong 51,995 is, I think, high price pa rin. Pero, sabi ko, ito lang yung pinaka-legit at pinakamurang pwede nyo mabili. Eh, nakakuha tayo. Sabi ko sa inyo, sa, sa mga hindi naka, napanood yung video, tinuro ko doon kung paano kayo manonotify nitong data breach. Kasi sabi ko doon, magkaka-stack yan. Magkaka-stack yan kasi first wave pa lang yun. So, ako, nakakuha ako. Uh, yan yung email, lalagay nyo lang yung pangalan nyo. Ang nakalagay dyan, email me when available. O, email me when available. Lagay nyo, Carlo. Lagay nyo yung email address nyo. Then, abang kayo sa email address, i-on nyo yung notification ng cellphone nyo. Then, agad-agad, right after na mag-restock sila, is, pwede nyo bilhin. No? Bilili ko to using uh, credit card. So, pwedeng, depende doon sa credit card yung unang i-offer nila ng terms. Pero pwede. Basta straight payment kay data blitz, tapos yung, kausapin nyo na lang yung bango nyo. Then, pwede rin GCash and some other mode of payments. Uh, I, I don't think hindi pwede yata COD. Si Pero, legit naman si Data Blitz. And, kung naka-order na kayo sa kanila, alam alam nyo naman na uh, reliable and legitimate gaming store ng Philippines to. Sobrang tagal alay ito. So, maganda yun. Meron sila in-offer na same-day delivery, free delivery kasi ito, free shipping Metro Manila. Pero, ito, other day. Tapos, yung same-day delivery is 49 pesos. So, yun. Pagkakuha kaninang maga. Ngayon, dumating yan good goods to goods pero hindi ko pa nalaman kung goods to goods eh tinanggal <laughs> ko lang yung bubble wrap eh magkakaroon tayo ng unboxing tawag kayo magalala papakita ko sa inyo kung paano siya na pack uh, ng mabuti no kasi grabe sila mag bubble wrap dyan at kung paano at kung paano yan dinala dito sa bahay kasi ang option lang is deliver hindi pwede pick up sa store kasi I think the data blitz meron silang sariling hub na doon sila doon sila kumukuha ng stock for delivery hindi yung mga na sa store so depende yan sa location niyo kung meron sa Commonwealth meron sa Tagig meron sa basta around Metro Manila iba-ibang hub or iba, iba sa stores kasi nakikita ko sa resibo iba-iba yung location pakita ko rin yung resibo Carlo Bernardo ano? You know, 50 so baka sabihin niyo scalper price ko na bilhin hindi po 51,995 Data Blitz. Data Blitz. Yung receipt, nandito sa kabila. Oh, sabi sa inyo, manual yung receipt nila. Ayan, pwede ko ipakita to. Kasi wala namang ganong. Claro, M-Recto yung branch nung hub. So, galing to ng Recto. yung Recto? Pati yung price, andyan. 51,990. Tama ba? 95 pala. Tapos, and... Data Blitz. Orion. Actually, Orion yung uh, ginagamit nila pang resibo pero attachment nila tong ay, attachment nila tong parang order document nila na to yeah data blitz ito yung naka-attach sa PS5 doon sa kanyang bubble wrap bubble wrap and gagawa na lang separate video for the unboxing sana abangan nyo pero yun lang naman yung news and kung paano kayo pwedeng makakuha kasi kung ako tatanungin ninyo mga ninja, pwede pa ulit kayo yung mga kuha nito. Kahit naka-sold out yan. Once na nag-email sa inyo si Datablitz onyo on nyo lang yung notification ng email nyo, yung Google Mail, uh, Gmail, or, or Yahoo. Yahoo. Yahoo pa sa akin eh. Na, na, notify din ako. Yun, pwede niyo i-order. Sa mode of payment, maraming mode of payment. Kaya kaila, kaila kailangan, piliin nyo yung pinakamabilis. Sa akin, pinili ko yung credit card. Kasi isa, ano lang siya, i-input mo lang yung, nakasave na sa phone ko yung credit card niya. Yeah. Input, pay, ay, uh, sa website, pay, okay na, tapos na. So, mag, siguro nagkaroon lang mga limang stock siguro nun. No? Suggest ko lang kung gusto nyo makakuha na ganito, ganitong price. Sa nakita kong pinaka-legit, ang dami ko kasi nakikita online, ang dami na scam. No? May, yung mga kumakagad sa mga 40,000, 45,000 tapos na yung scam kawawa so hindi ko na isasuggest na pumunta kayo sa marketplace unless unless ito ay meet up kaliwaan pera no na wag wag kayong nag marami nang marami na ako nakitang uh, budol sa online na uh, scam na parang ibubuk tapos hindi pala yung, yung kausap mo yung, yung uh, third party booking ang daming scam diyan eh wag kayo masyado magpapadala na dapat mas mura mo sila makuha unless talaga Unless talaga na, ano yan, kaliwaan, meet up, tapos meet kayo sa mataong place para safe. Pero kung sa, uh, sa legitimacy and sa safety, data blitz. Ito, 51,995, nakakuha ko ng isang unit ng PS5 Pro. And sasabihin nyo na naman, ito <laughs> may magsasabi na naman, oh, kala ko ba hindi, uh, hindi sulit, no? Hindi sulit yung PS5 Pro, ba't ka umuha? I am a content creator, mga ninja. Content creator po ako na gumagawa ng content sa YouTube. So, lahat ng pwede kong gawin sa YouTube, gagawin ko. Yung perspective ng ayaw mag-upgrade and yung perspective ng gusto mag-upgrade. So, nagawa ko na yung sa, part, sa part ng ayaw. Nandito naman tayo sa mga gusto mag-upgrade. And nasabi ko na rin naman yung thoughts ko dito itong uh, as a content creator sa amin investment yung mga ganito para baka gawa kami ng reviews content sa YouTube kasi content creator nga kami no hindi hindi, hindi yun kontra dun sa sinabi ko kasi sinasabi ko rin naman kahit, kahit na guide sasabihin ko sasabihin ko sa inyo hindi worth it mag-upgrade ng ganito kamahal no kaya nga naghahanap tayo ng pinakamura and and kung wala kang TV or monitor hindi hindi rin worth it pero para dun sa mga gusto, ito po yung content na yun para sa mga may gusto. Every situation. Every situation. So, yun lang naman ang ating vlog. And I'm happy, no? Naka-get hands-on. Meron tayong i-review yung PS5. Buhay natin. Ha? Meron tayong i-review yung PS5. Bro. Very nice. And sana abangan nyo unboxing and sa marami pang content na gagawin ko dito. So yung mga ninja, maraming maraming salamat. Thank you for watching. See you in the next one. Go!